Hello guys, good morning. Magagawa po tayo ng how to edit ng mga na CPR, yung kumbaga may CPR yung inyong mga video. Makikita nyo po kung paano natin edit yung ating video na may CPR. CPR po siya sa sounds. Kasi marami pong klase ng CPR, maaaring sa video po, yung video nyo po may copyrights kayo. Pwede nyo rin pong i-edit, pero unahin po natin sa ngayon yung how to edit the CPR ng music po, yung sounds. Pupunta po tayo sa, ito po nakikita nyo, punta po tayo dito sa ating sa YouTube studio. Ayan po, medyo antay-antay lang, mahina yung ating internet. Ayan, nandito na po tayo sa channel dashboard. Makikita nyo po, punta po tayo sa video. Ito po yung video. Click po natin yung video. Ayan, ayan, lumabas na po. Ito po nakikita nyo. Nakikita nyo po to, copyright claim. Ayan. Pag klinik po natin yung see details, makikita nyo po, lalabas siya. Kung ano yung details ng copyrights. Ayan po. Andito po sa channel impact po nakalagay not affected po, hindi po apektado yung ating video. Visibility dahil premiere po ito, kaya nakalagay dyan premiere, pero kung upload po, in-upload nyo lang po yung video, makikita nyo po dyan upload lang. Ito po yung monetization, kasi monetize channel po ako, hindi po ako pwede ma-monetize dahil meron po akong ito po yung aking copyright owners, CD, BB Synchronized Publishing. Ayan po, monetization in some territories po. Pwede po ako ma-monetize sa ibang mga territories like sa India, Middle East, pwede po. Pero sa kung saan pong bansa gaya ng Pilipinas, hindi po ako pwede ma-monetize. Ayan po, kita nyo na po copyrights. Ito po yung oras kung saan may copyrights po. Between 6 minutes and 20 seconds hanggang sa 8 minutes 08 po. Ayan po, papalitan na po natin ng buo yan. Hindi na po natin puputulin o ikakrap. Ito po yung may ayan po, 03. Ayan po, ito makikita nyo po, meron siyang kwadrado dahil dyan po siya nagkaroon ng problema sa music. Medyo mahigpit po sa YouTube, kaya kahit na nasa dulo na siya, kinonsider pa rin, kahit kinonsider niya rin po na copyrights pa rin po yan. Kaya proceed po tayo doon sa paano mag-edit ng copyrights claim. Ayan po, i-click po natin ito. Ayan, nakikita nyo parang ballpen yung details po. I-click po natin yan. Ayan. Tapos dito po sa side na to, ayan po, lumabas na yung video details natin. Dito po sa side na to, meron kayong makikita ang editor. Ito po, ito pong editor na to, dito po natin siya may edit yung ating sounds. Click nyo lang po, ayan. Medyo antay-antay lang po, ayan. Nakikita nyo na po yung video editor. Ayan po, video editor. Dahil meron tayong copyright sa music, ito po, makikita nyo po dito. Ito po yung expand. Ito naman po yung audio. I-click po natin yung expand. Click lang po natin expand. Ayan, na-click na po natin. Nagkulay blue yung audio po. Para ma-edit po natin yan, ito nakikita nyo po ito. Kapag may problema po kayo sa video, ito po dito po kayo mag-i-edit. Ito po, dito po. Ayan, may trim po. Mamaya po babalikan po natin yan pag may time pa. Pero siguro sa sunod na video naman may po yan. Ito po, i-click nyo lang po yung audio. Ayan. Ayan, click na po natin yung audio. Antay-antay lang po. Ayan po, lumabas na siya yung aking, ayan po, ay nagsasans. Ayan po, nakikita nyo.
Tapos scroll down nyo lang po, scroll up nyo lang po. There is one audio clip on this video. Kaya ngayon papalitan na lang po natin siya. Papalitan po natin ng ito po. Ito po, mamimili po kayo ng mga sounds dito. Ito po yung mga sounds yan. Bago nyo po palitan, pakinggan nyo muna kayong sounds kung magugustuhan nyo. Dito po, pwede po kayong mag-type dito ng, halimbawa gusto nyo ng rock songs o yung mga melody na instrument. Ayan, itatype nyo po. Ayan, may mga lumalabas po dyan. Tapos, yung duration po, ilang minutes po ba yung video natin? 10 minuto po yung video natin. Kaya maghahanap po tayo ng from 5 minutes to 10 minutes po yan. Ayan, kailangan po natin maghanap ng mas mahabang video para abutin yung copyrights. Dahil wala po, kita nyo, wala po siyang inabot. Meron po siya dito, 8 minutes. Problema po, malaki problema dahil hindi po inabot yung 10 minutes. Try po natin uli kung may makikita tayo. Ayan, click duration 5 to 10, all duration po. Balik tayo sa all duration, baka meron doon hahanapin po natin yung 10 minutes kung meron. Okay, dahil wala po tayong mahanap na more than 9 minutes or 10 minutes, dahil yung ating CPR po ay nasa between 6 minutes something like that, hanggang sa 8 minutes mahigit lamang po. Pwede na po natin ilagay itong 8 minutes and 53 seconds. Ayan po. Ayan po, pinakinggan ko na siya. Pwede, narinig ko na kung anong klaseng music siya. Ganito na lang po gagawin natin. I-add na lang po natin siya. Add to video. Ayan po. Add to video na po siya. Akyat po tayo. Tapos, click po natin yung save. Ito po. Pag click po natin yung save, automatic po magpapalit na yung sounds natin dito sa ating video. Dahil yung ating CPR po nasa 6 minutes hanggang 8 minutes plus seconds lang. Siguro po pwede na to. Tapos mamaya po pakikinggan ulit natin or titingnan po natin kung nandoon pa yung CPR. Ito na po, i-click po natin yung save change. Ibig sabihin nagpalit na po siya. Ayan, lalabas po yan. Tapos i-click po natin save. Ayan. Tapos na po yung ating pag-i-edit ng music. Yung sounds po. Ayan. Ayan, lumabas na po siya. Ngayon, hindi nyo na siya pwede ulitin na i-edit ulit kasi ito na po ang lalabas dyan. Pakikita ko po ulit. Ganito na po ang lalabas dyan. Ayan na po. Ito po, may mababasa kayo dito sa baba. Your video is being processed. Please check back later. Ano ibig sabihin nun? Hindi ko rin po alam. Kaya alamin nyo na lang po, basahin nyo lang kung marunong kayo sa English this video is being processed. Please check back later. Okay? Ayan lang po. Ayan. Maraming salamat po at sana makatulong po sa ating lahat yung konting kaalaman sa pag-i-edit ng video. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Huwag po natin kalilimutan na bago matapos, pindutin po natin ang atang subscription at subscribe po kayo sa aking channel. Maraming salamat. Sana po may matutunan tayong kaunti dito sa ating kaunting education. Okay po, maraming salamat. Mabuhay po. Guys, ito na yung ating inedit kanina. Nakikita nyo, ito yung channel ko. Ayan yung video na inedit natin kanina, yung aking pang premiere sa bukas, August 22. Ayan, makikita nyo restriction. Wala na yung restriction niya, wala na yung kanyang CPR. Wala pa pong 5 minutes yan na ilalabas kaagad po ni White yan. Kung hindi naman po mabigat yung inyong CPR. Ayan po, okay na po siya lahat. Ready for premiere na po yan, August 22 po. Ginawa ko po tong video na to ay August 21
It's holiday here in Philippines. Kaya sana makatulong po sa mga bagong YouTuber. Kasi kung ang problema po natin sa YouTube natin ay yung ating CPR lamang, yung music, huwag po natin i-delete yung ating video kasi hindi naman po apektado yung ating channel niyan. Makikita nyo naman po doon, not affected. Ibig sabihin po nun, pwedeng mamonetize din kayo pagdating ng araw. Pero mas maganda kung matututo kayo ng konti kung paano i-edit yung ating mga video na may CPR tungkol sa music. Sa next video ko po ay susubukan po natin mag-trim ng video yung mga may CPR, yung mga kung may CPR kayo sa video, halimbawa sa oras, nagkaparehas yung oras ng video ng isa. Tapos yung video mo, halimbawa 5 minutes 0.2 ang oras, ay yung tanggalin po natin yung ating may tatanggalin lang po tayo roon ng kaunti. Doon po makikita niya kung paano edit yung video na may CPR sa video mismo, hindi sa sounds. Maraming salamat po. Again, subscribe po kayo sa akin channel at para i-click nyo po, ikalimbang nyo po yung bell para sa sunod na video ay mapanood nyo po. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Good day and happy holiday po sa Pilipinas.